Hi guys, welcome back to my channel. So, time check is 4 AM sa buntag. Mamayita mismo nanay kay birthday sa mga nanay karon. So, magladog mo sa ating nyo guys. Nagsugod na sila og hanggang. So, at na sa ubos kayo. Hindi ka po kapoy gabi ka nagluto po spaghetti ba? Prepare ka. So, at na guys. And don't forget to subscribe guys and click the bell for updating sa akin video. So, let's go! Kayo. Aking Panginoong Jesus, inibig mo, buhay ko, puso't kaluluwa, na di makaya na maipagkaloob. Mamahalin niya't migintong sinuko, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin ang buhay ko.
di ko kaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas, di ginto sinuko, ang tanging dalangin, o Diyos ay tanggapin. Upang makapiling ka, makapiling ka. Totoo ba yun? Ang tanging halay ko sa'yo, aking Ama. Dito ang pananambitan sa puso naghihintay. Ng bawat pagmamahal, kailan ka o aking hirap, puso ko'y papansinin. Sana'y iyong liningin ang aming mga dahilan. Ay, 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 kung ikita nanay. Ay, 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 oh, mahal kita. Bawat sandali, mahal kita nanay. Kung kapiling ka, kung ay piniligaya. A few moments later. Sumusunod ng yakin ng mga nanay ang kandal. Di mo nagawa, minaot na malipay ka. Mga taon niya, let's ready, mahala. Kay halat kini, nagdalaanon, niadlaw mo nga tayo. Okay guys. Dalawa taon niya, mahala. Halat kini, nabalaan. Ning adlaw mong natawhan, niya ang among sa nagaon niya, mahala. It's your birthday on the lake, how late is the holiday? It's a happy birthday on the lake, on the lake. It's your birthday, on the lake, It's come your birthday, once again the sun is in. It's from Jesus, He has given you one more year. Happy time, your birthday, happy time is here. What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nay! From your children, grandchildren, And grandchildren. Dito na grand. grandchildren. Happy birthday! More birthdays. Happy birthday to you. Where's the night? Where's the night? Doon na yung
Punta na Sintos. Natulog. Natulog. No, ganon. English na siya. Birthday sa'yo. Grabe po sa pero makadulo siya. Yung ano yung umong Wish kami kananay ka. Ay, kadili. Ikaw, hindi lang na eh. Ato wala ka na eh. Ano yung gusto na? Happy birthday na Angel, Angel. Nay, I wish you blessings to kaya. Happy birthday. Kuskus mo. Sorry, Tiday. Mo na gyapon same sa ilaha ka na birthday so kam. Si Malapit na liti yan. imuha kay ibaluman si God kung sa ka kanang pure ka. Ayaw sa na piso mo yun. Grabe sa kita. Dapat juice na, dapat juice na. Happy birthday, Nay. Huwag ka rin nana, yuk-yuk. God bless you and I love you. Unag yung I love you. Huwag ka rin nana, yuk-yuk. Siyok. Siyok. Tres ayok. Ay, ligo. Putos ka rin nana, si Yukins, boy. Like you, I books. Yok, sige na yok. Ay, mine. Ay, padulo naman. Ako na lang, oy. Volunteer lang pa naman. Kaon din. Happy birthday, Nay. Kuan ka ng more proud and kuan ka ng kuan. Stay healthy. Healthy ba si Nanay? Huwag kuan na yun, Nay. Ka na. Ayun ang gita sa ato. Pagsalit sa Ginoo nga wala nang mawala sa ato. God bless and I love you. Tagaan ko mo piso. Piso nito. Si Dodong. Dodong. Simple lang. Ano ka? Kisa na nakuha na nagbubukin. Wala. Napasiya si Puljan. Ang prinsesa. Prinsesa ni nanay. Ang prinsesa. May happy birthday. Stay nga akarang teatro. Sorry, apa nga. Nakawat. Salamat sa tanan. Sa mga panahon Sa mga panahon nga. So, sa pa akong mga bata, so, namiyo na ko, naa siya pumasa ko ang, naa siya pumasa ko ang sigtabang. Salamat kay, I hope, muabot pa ka o mga, Salamat sa mga pliti natin. Sa mga pliti. 300, ikaw maka-break sa record sa kalibutan, 300. Balat. Ate Manon, mag-schedule lang niya, tinamon ka gumit-hungit anak ka girl. Schedule na, kanas pa yun to kay si Maymay mag-hungit sa panihapon. Basta maabot hanggang 300 kay mag... Kapuso ng mga anak, kapuso ng kanawa. Kaya yung mga kawain. na, mga tatayan. I love you very much. I love you very much. Ikaw na, Doy. Ikaw na. Kamay lang. Sige na yuk. Ay, kanay lang nga muna yung mayon. Angal. Tawa lang.
Nakatugaw. Ang paper mo. Kaya makalipay yung mga bata. Makalipay ka nga na kay Supreme. Ay na mo. Ahora na eh. Happy birthday. Galing, galing mo sa birthday. Sama si Jennifer. Jane! Oy, Jennifer. Wala ni gawas. Pero pwede siya pansa. Silang ling nag-ampo. Ikaw ito, idol na tao. Si Marby, alin na pag din na! Marvin, Marvin na eh. Tao ka sa plato eh. Yakin na nga, express. Oh, gyapon. Ang parang to lumabot. Allah! Wala siya. Aton, bira. Kapimiti siya ni Rula. Ayan. Saan may dakugan na bahay na? Magic Arnola. Olo na. Oh, sige, istorya na. Ayun, gabutan ako. Alam mo, karang mga Gusto siya yun. Dismiss daw. Miss! Pabot na daw. Diyos. Pagilak mo. Medyo Yatong. Yatong, baby. Ako nga, kanunay lang ayong palawas, masin pag sila ka, katulad na yung kasing lagi ng kuhan. Pero salamat sa Ginoo, grasya na kayo niabot ko 78. Marami na kayo sa gasin. Basta na gini siya sa Ginoo nga niabot kami ng mga kalite. Kaban, iibabot ng mga kalite. Lagi mo nagtanapta. Ito bakla ito. Weather nyo. Uy pa ka, hanggang mga panahon na. Nanawag ko. Naniwala ko sa ay magkano. Sila wala siya magkasama kita. Para mag-apos. Yatag sa iya, yatag. Para mag-apos sa mga health. So, Ayun, pikas. day niya. Yato nyo sa iya. Kanang ayaw pagsabot nga wala ka na magigugma kay disiplina na mo ang iyong pagkaon. Nagpasabot ka na gugma ka na mo kay dili pa na mo mukuan pag imong kinabuhi. Ito na lang mga pagkaon nga dili maayo para sa imo. Gusto pa namo nga mutaas pag imong kinabuhi. Padayon gyud kanang pagpadayon sa kaiga ang imong paglungnes Ginoo. Padayon pagsayo sa Ginoo nay. Pero magigamot ka na sa balay sa pagid ka karon lang gyud makadungog ka kulong. Ang ginako ni pasalamatan sa imong daliwala nga hindi ka makatumba pero nag-eager ka ba na mo kasing-kasing tayo bililis na gusto baka mapaminaw sa buhay sa Ginoo. Salamatan ako na sa Ginoo, padayon lang gyud nay. Salamat po. Salamat sa iyong pagkatiman na mong tanan. Nahimo kang naitay sa mong mga kinabuhi. Tama na yun. Dito sa kamagulangan, tungkol sa kuwan. Sa Pagilungan niya. Pagmali o akong pagdasig sa inyo. Tulong sa Diyos. Kaya sa isang success, strong Lord. Kung ikaw mapag-ampo nga mapadayon ka sa kaninang mga mensahe, magtuo sa Diyos ang kanan paraan sa unang mga biyaan kaya nung nag-isulti sa Diyos biyaan ang kanan so itali nagtuo ka ang Diyos so focus lang sa iya sa tanhan kung sa imong ginabuhat ang imong pag-pray
God. Dili na ka muagi o mga unsa na diyang basahuna, unsa na diyang na. Dili ka to God ang inyong mga hangin, mga prayer, dili ka to God. Kay kana siya doon. Anang pagdasig sa akong pagdasig. Ako nagpasalamat sa Ginoo nga Lord God. Salamat ko sa Ginoo kay una ko nakabi, salamatan ako sa pamilya ang maluwas. Akong gikling sa Ginoo ang tanan. Iyang pagkaluso. Naamang pasalamatan sa Diyos, nakita na ko sa aking pusoon. Labi sa sana ako pasalamatan ko sa ikaw. Ninaw Larin siya imo. Salamat ko. Nangabot ka na anak matuig 2078. So kana mga regalo na isa sa Dios kay musli gayud karon nga mga panahon na pinakakuha na ang 60. Napagigani mga bata pa kayo pinakakuha ng 60 ang the rest ana regalo na dito. Ako salamat sa Ginoo na always be stuck in good health. Unsa man nga mga sitwasyon nga imong kaigwit normal ra na dili kay imong paglalit si tata mo lagi nang atong mag-sort out ang atong kaula ngayon sa Diyos unsa imong gipos so kana ito na ay normal man na siya pero ang importante gyud nga imong mahal wala lain pa. Unsa may mga sitwasyon na problema. Kasi mo mga anak, kada mo, di pa namang na problema. Anak. So, dito kasi Lord, sakit ka itong lugahan. Gusto ko mo nga. Ikaw. Dito sa kapaminaw mo na sa dito. I-release na sa dito. Ginagawa mo. Dito sa video. More blessings. Kapagdagan pa nakatuigan, ninyatag sa Diyos. God bless. Biging, nakitano ko mo? Biging! Birthday. Bulon! Tanong mo ka sa kukuno ilo mo. Tanong mo ka sa kukuno. Pilo, Marvin. Marvin. Pilo. Happy birthday. Alang yung phone. Diyan mo siguro. Pilo. Ano ba? Ano ba? Hindi na. Apin shooting. Alam, ginabingan niya. Gano'n ko na rin. Pagidli mo ang Gusto naman tuway. Diba, apin mo lang. Pwede ito. Butrip-tripit si Pinto Trenter mo. A few moments later. So guys, ito tama na ang panyayita ka nanay. So part 1 pa rin siya sa birthday celebration ni nanay. So napay part 2. So abang-abang mo guys. And thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel and like. Bye. Sama kay guys. So bye.